Dinig ni Lynette ang mga pinagsasabi at ang kalungkutan ay nadaraman niya at natuklasan na nga niya ang katotohanan na matagal nang tinatago-tago ni na Diyosa at lalo pang lumalala dahil nga sa kondisyon nitong si Annaline. Wala na silang panahon pa para itago kay Lynette kung kaya't napilitan na nga sila na sabihin na si Annaline ay infected na rin. Kaya't agad kinausap ni Lynette habang humahagulgol ang kanyang matagal ng mahal na walang iba kundi ito nga si RJ. Sinabi nito na gagawa siya ng paraan dahil kung hindi siya kikilos ay siya na nga mismo ang pupunta doon sa San Rigado nang sa ganun masigurado ang kaligtasan nga ni Annaline. Subalit, giniit nga ni RJ sa kanya na hindi na kailangan manatili na lamang siya roon dahil kagagaling lamang niya mula sa sakit kung kaya't siya na nga ang gagawa ng paraan. Dito nga ay matutuklasan itong si Zoe. Nung una ay hindi nga niya ito papayagan, subalit nang makita nga niya na wala na siyang magagawa kundi hayaan na lamang ang kanyang ama, kaya naman sinabi na lang niya at hinabilin niya dito kay Doc RJ nagagawin ng lahat. Makaligtas nga itong si Annaline at kailangan magpagaling si Annaline dahil kung hindi ay aawayin daw umano niya ulit ito. Ang mga bilin ni Zoe ay hindi salita kung kailan inaaway niya itong si Annaline. Mga salita na may halong pagmamahal at pag-aalala sa kanyang kapatid. Dalabaga, nagbago na nga ng husto itong si Zoe sa mga nangyayari. Maliban lamang sa kanyang inang si Moira na tuwang-tuwa sa nangyayari ngayon kina Annaline. At gustong-gusto na nga na matuluyan na nga ang matigok dahil sa inaasam niya na mapunta nga kay Zoe ang naturang effects na matagal na nga niyang pinapangarap. Mukhang mabibigo nga itong si Moira dahil paparating na nga ang mga gamot. Sa kabilang banda, nagpapanik at nag-aalala ng husto itong si Giselle matapos nga niyang matuklasan na maging ang kanyang pamangkin na si Annaline ay infected na pala. Kaya naman, nagpanik na rin siya kasi inaalala din niya ang kanyang kapatid dahil napilitan na nga itong pumasok sa loob. Nalaman niya ito sa mga chismosang nurse ng taga-Epex na ang kanyang kapatid nga ay nag-volunteer na rin at ang kanilang hinala dahil sa natuklasan ni RJ na infected ang kanyang anak at nais ditong dumayan at alagaan. E naman sa ngayon ay walang magawa itong si Giselle kundi ang magdasal na lamang at inaasikaso nga niya ang mga tagapamahalaan. Kumokontak na nga siya rito nang sa ganun mapabilis ang pagdating ng mga bakuna at ang mga gamot na rarapat para kina Annaline. Dahil gustong-gusto nito na mabuhay nga si Annaline. Samantala, sa ospital ng San Rigado, dito nga, araw-araw na lumilipas ay lumalala ang kalagayan nitong si Annaline. Lumulubha ang kanyang kondisyon. At tanging dasal na lamang sa Diyos ang nagagawa nitong si RJ dahil wala pang gamot na dumarating. Ngunit isang magandang balita ang malalaman nga nila dahil bigla na lang magpatawag ng meeting ang mayor at dito nga ipoproclaim na narito na nga ang matagal na nilang pinakaantay-antay ang bakuna at ang mga gamot ng TS na inaantay nila na matagal na. Kaya naman matapos ngang marinig ng mga tao ang balita ng mayor na iyon ay tuwang-tuwa sila nagpapalakpakan. Ngunit ang lubhang nakakabahala ay naguunahan ang mga tao na makakuha ng bakuna at gamot, kung kaya't magkakaubusan nga ito. Samantala, nabuhayan naman ng loob itong si Zoe at nabigyan ng pag-asa matapos nga niyang matuklasan na meron na nga ang gamot at bakuna. Masaya siya para kay na Annaline at para sa kanyang ama dahil mabibigyan na nga ito ng bakuna at ang kanyang ama ay pwede nang lumabas sa oras nga na may bakuna na ito dahil na-expose nga siya sa loob sa TS virus. Subalit ang hindi alam ni Zoe ay nagpapanik na ang mga tao sa loob dahil nga sa marami ang infected ay kukulangin ang gamot na nakarating sa loob ng ospital.
At dito nga ay matutuklasan ni RJ na magkakaroon ng problema ang kanyang anak. Dahil meron pang natitirang pasyente, subalit iisa na lamang ang gamot na natitira. Dito nga ay papagalitan ni RJ ang naturang pamahalaan sa loob ng San Rigado. Sinabihan niya ito na binuwis ni Annalyn ang kanyang buhay. Tumulong siya sa mga pasyente at ngayon si Annalyn pa ang mawawala ng gamot. Hindi siya makakapayag. Subalit walang magagawa ang head ng naturang ospital dahil sumusunod lamang sila sa utos. Dahil kung sino o manong naunang infected, siya ang unang bibigyan sapagkat nakalista o mano ang lahat ng iyon. Kaya wala silang magagawa. Samantala, kakausapin na nga nila itong si Noel. Makaramdam naman ng awa itong si Noel. Lalo na nung mga time na kinumprunta siya nitong si Annalyn. Dahil ang kanyang kaibigan na si Yola ay namatay. At siyang may dahilan nun. Dahil tinanggal niya ang kanyang mask, hindi siya nagmask at nagsalita siya na malapit kay Yula, kung kaya't natamaan ito ng virus na siyang naging dahilan kung bakit tuluyan itong namatay. At ngayon ay nahawa nga itong si Annalyn, kung kaya't nasabi ni Annalyn na siya ang dahilan ng lahat-lahat. Dito nga ay makokonsensya itong si Noel. Naisip niya itong si Annalyn. Dahil na rin sa sakripisyo ni Annalyn, kaya nararapat umano na si Annalyn na lang. Bibigay na nga niya kay Annalyn ang gamot na dapat niya sa kanya. Dahil iniisip nito na kapag si Annalyn niya ang mabubuhay, ay marami pa siyang pasyente na matutulungan. Nagigilty rin kasi siya sa kanyang ginawa dito kay Duk Yula. At kung hindi niya hinawaan itong si Duk Yula, maaaring buhay pa nga itong si Duk Yula. At maaaring hindi rin naging infected itong si Annalyn. Kaya naman siya ang dahilan ng lahat. Kaya't magpapaubaya na nga itong si Noel